Hello. Hello, anong pangalan mo? GR po. JR. O sige. JR, nasan ka ngayon? Nasa Makati po, ma'am, sa Kasinkere, malapit. Sa Makati. Uy, malapit ka lang dito Malapit lang dito yung cash and carry, di ba? Lapit tayo mahanap na corner. Opo, ma'am. Pwede patayin mo muna yung live mo para hindi tayo malito. Mamaya mo na panoorin yung replay, ha? Sige, ma'am. Okay. O sige. O Ma'am, sige. may Go. magpapatulong ko sa iyo na advice. Anong papatulong mo sa akin? Isa ngayon po kasi, ma'am, may problema kami ng girlfriend ko. 10 years na po kami. 10 years na Tapos- kayo? Ang tagal nyo na, ha? Opo, ma'am. Tapos ngayon, nakabuntis ako ng ibang babae. Wait lang, SPG. Okay, kasi tatanungin natin yan. Pakalagay mo na SPG bago natin ituloy ang kwentong ito. Okay, so kuya, bakit GR? Kasi- Boy Pindot. Junior po, ma'am. Ano Felix pangalan mo? Junior. Junior. Felix Junior. Junior. Hoy, Boy Pindot, Junior, hindi GR. Tatampaling ko to eh. Nagulat ako pag tingin ko yung pangalan GR. Ayan, so JR ang pangalan mo. Opo, ma'am. Okay, sige. JR, 10 years na kayo ng jowa mo pero nakabuntis ka ng ibang babae. Opo, ma'am. Sabihin mo nga sa akin, bakit pumatol ka at nakipagtsuktsakan ka sa ibang babae? Yung totoo. Ha? Nadala lang po kasi, ma'am. Ay, Ate Judith! Ano yun? Ano yun? Magkalayo kasi. Nadala Magkalayo. lang po kasi kasama sa trabaho. Okay. So, nasan siya? Nasa Pasay po, ma'am. Ha? Nasa Pasay. Tapos yung GF ko nasa Cavite. Nasa Cavite. Tapos Opo. nasa Pasay. Ganun ba kalayo yon ha? Totoo, te. Malayo, ha? Hala ko naman tugagaraw Sa eh, no? isang No, buwan, no? sa isang buwan, ma'am, isang beses lang ako makauwi sa Cavite. Okay. So, ang dahilan mo, dahil bihira kayo magkita, kaya ikaw nakakaramdam ka ng ano? Na, ma'am, Katapusan. natukso. Ano yan? Ano yan? Natukso, ma'am, kasi paano din yung babae eh. So, saan mo nakilala tong babaeng nabuntis mo? Kwento mo, dali. Kasama ko po sa trabaho, ma'am. Ayun. Paano nangyari ang karumal-dumal na krimen? Go, kwento. Nag-inuman po kasi kami, ma'am. Okay. So, first time to na nag-inuman kayo? Mga 4 na beses na po. Oh, so, pero yung unang beses na nakipag-inuman ka kasama niya, madami kayo? 4 po kami, ma'am. 4 kayo. Ilang lalaki tsaka ilang babae? Dalawa, ma'am. 2 lalaki, tas 2 silang babae. Opo. Saan kayo nag-inuman? Sa boarding house lang po namin, ma'am. Boarding house mo. Opo. Ikaw lang bang tao dun sa boarding house? Wala kang kasama sa bahay? Yung kasama kong lalaki, ma'am. May nag-comment dito, sabi ni Premo, Kara, kasama ko yun sa trabaho. Totoo ba nakatrabaho mo tong si Premo? Aldrin? Dati, ma'am. Ayan, nagkakabukuhan na. Okay, sige. So, sa bahay mo, mag-isa ka lang na nakatira. So, dun ka nag-invite na mag-inom, tama? Opo, ma'am. So, kwento mo na yung nangyari sa inuman. Dali. Go. Wala, ngayon lang. Pag yung nalasing eh, nadala na sa emosyon. Paano ka nadala sa emosyon? Di ba 4 kayo? So, paano nangyari? Pinauwi nyo ba sila? Ano? Umexit ba kayo? Paano Yung nangyari? dalawa kasi, ma'am, magjuwa na. Magjowa. O, paano nga iniwan nila kayo? Opo, ma'am. Okay, so, paano nangyari? So, nagbabay na, pre, uwi na kami, lasing na kami, ganon. Opo, ma'am. Okay. Pre, uwi na kami, lasing na kami. Sige ha. So, naiwan yung babae. Opo, ma'am. Magsilasing-lasing na po. Hindi na po makauwi. So, hindi na siya makauwi. Tama. Opo, ma'am. No, hindi na siya makauwi, nung lasing ka din. Nakainom lang po. Okay. So, naiwan kayong dalawa, ano ang nangyari? Yun na, ma'am. Nag-kiss na kami. Nag-ano? Nag-kiss. Nag-kiss? So, sino unang lumapit? Siya ba o ikaw?
Ako, ma'am. May parang So, naano na rin wait ako, lang. natukso na. Natukso, tigilan mo nga ako. So, lumapit ka sa kanya, hinalikan mo siya at nakipaghalikan naman siya sa'yo. Opo, ma'am, kasi gusto din niya daw ako. Okay, tapos may nangyari na sa inyo. Ayun na, ma'am. May nangyari na, doon siya natulog sa bahay mo. Opo. Nung mga oras na nakikipag-inuman ka at nakikipag-tsuktsakan ka sa babaeng to, nasaan ang jowa mo? Nagte-text ba? Tumatawag ba? Nasaan siya ng mga panahong to? Napasok sa trabaho, ma'am, panggabi. Nag-text ba siya nung gabing yon? Nag-text po na papasok na siya. Nag-I love you siya? Oo, ma'am. Grabe ka! Naatim mo yon? Nag-I love you pa siya sa'yo nung gabing yon, tapos ikaw nakipag-tsuktsakan ka lang sa ibang babae. Tama. Opo, ma'am. Sa ngayon, Hindi ka ba malaking guilty ng problema. mga... Wait lang. Makinig ka sa attorney, Kara. Nung mga panahon... Nung mga panahon na nag-text siya na papasok na ako sa work, I love you, anong nireply mo? love you too. Iba ka, tol! Nag-I love you to ka pa. Nung nag-I love you to ka, ano ang ginagawa nyo sa inuman? Wala na, ma'am. Hindi na busy na sa inuman. Hindi ko na nakakita yung hindi pa nangyayari yung karumal-dumal na krimen. Nung Opo, nag-I love ma'am. you to ka. Opo, ma'am, kasi Wait lang, ang tanong ko sa'yo, JR, bakit hindi ka na konsensya na nag-I love you to ka sa jowa mo, tapos pagkatapos na mag-I love you to, may chuchuk-tsakin ka pala? Ha? Yun nga po, ma'am. Hindi ko na pigilan. Hindi mo napigilan. So, nung doon natulog sa'yo yung babaeng ito, kinabukasan, pagkagising yung dalawa, nag-text ba ang girlfriend mo? Tumawag po, ma'am. Tumawag. At nung tumawag siya, katabi mo yung babae. Hindi, ma'am. Umuwi na ng mga madaling araw. Nakauwi na yung babae. Paano siya nakauwi? Biglang nawala yung lasing? Opo, ma'am. Sinakay ko sa taxi. Hinatid mo sa taxi. So, anong oras to naganap? Nung umuwi siya? Mga 3:30 yata, ma'am. 3:40 a.m. Yes, ma'am. Okay. So, kinaya niyang umuwi kasi nabuhayan na siya ng dugo dahil may nangyari na sa inyo, di ba? Di ba? Siguro, ma'am. Nagising siya eh. Di ba? At ikaw din nagising ka. So, nung paghahatid mo, anong oras tumawag sa'yo ang jowa mo? Maaga na, ma'am. Mga alas 6. Alas 6. Ano ang sinabi ng jowa mo sa'yo nung tumawag siya? Bakit daw ang tagal ko natulog kagabi? At anong sinagot mo? Hiniram ko ng cellphone kaya online pa. So, nagsinungaling ka? Opo, ma'am. Anong naramdaman mo nung nagsinungaling ka? Nakonsensya na rin ako, ma'am, sa ginawa ko. Okay. So, kailan mo inamin sa kanya na nakabuntis ka ng iba? 2 months later, ma'am. Okay, so sinabi sa'yo, wait lang, ang tanong pa, ilang beses may nangyari sa inyo ng babaeng to? Nung nakainuman mo, ang katrabaho mo? Siguro mga 4 siguro, ma'am. 4! Wait lang, akala ko ba yung first time na konsensya ka na? Bakit naulit pa? Ha? Naulit pa, ma'am, kasi palaging kasama sa trabaho. Akala ko ba na konsensya ka na? Pero naulit pa na naulit. So ano yun? Tuwing nagiinuman kayo, may nangyayari, ganon? Opo, ma'am. Minsan siya na bumibisita sa bahay. Okay. So nagkakalyo na rin yung konsensya mo, hindi ka na nagigilty. Kasi 'di ba, lagi na. So tinigilan mo lang na nabuntis o baka naman hindi mo pa tinitigilan? Tinigilan ko na, ma'am, kasi Nabuntis na. umuwi ako ng probinsya. Tapos, Oh. pagbalik ko dito, tumawag siya, buntis daw siya. So inamin mo agad-agad sa jowa mo na nakabuntis ka? O natuklasan lang to ng jowa mo? Inamin ko, ma'am. Bakit mo inamin? Anong pumasok sa utak mo na aamin na nga lang ako? Bakit? Ayaw kong mag-ano kami, ma'am. Ayaw ko siyang lukuhin. Ayaw mo lokohin pero niloko mo na nga, 'di ba? Yung totoo. Oh, so anong inamin mo? Anong sinabi ng girlfriend mo sa'yo? Na, ma'am,
tinatanggap pa rin niya ako. Basta wala na kaming communication doon. Tinatanggap pa rin niya, so pinatawad ka niya. Opo, ma'am. Eh, itong babaeng katrabaho mo, ano nangyari ngayon? Nabuntis mo na siya, di ba? Nabuntis, ma'am. Dapat panagutan mo Yeah. yan. Yun nga, ma'am. Kinukulit ako ng mga magulang niya at kapatid. Talagang kukulitin ka niyan. Siyempre, no, kahit ikaw ba naman may anak ka, tas nabuntis na iba, hindi mo hahabulin yung lalaki? Siyempre, hahabulin mo yun. 'Di ba? So, ngayon, Kuya JR, kailangan mong panindigan yung consequences na mangyayari ngayon. Ito na yung consequences niyan. Siyempre, nakapagbalikan ka pa rin sa girlfriend mo, 'di ba? Pero kahit anong Opo. mangyari, kailangan hindi mo pabayaan itong katrabaho mong nabuntis mo. Kahit sabihin hindi naman naging kayo, nabuntis mo lang siya at lagi kayo nagchuchok-tsakan, 'di ba? Kailangan i-provide mo pa rin yung mga pangangailangan niya. Yun nga, ma'am. Pero nagpapadala naman ako sa kanya. Okay, sasagutin mo yung panganganak niya, ha? Opo, ma'am. Oh. Kailangan hanggang sa matapos, hanggang sa makapanganak siya, pag-aaral ng bata, wag kang makakalimot, Kuya JR. Ngayon, itong kwento ng buhay mo, kwento ng love story mo, magisilbing aral to sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon, 'di ba? Alam niyo na po yung consequences ng isang actually, yung isang bumbum tarat-tarat lang, di ba? Malaki na yung consequences niyan. Dahil una, niloko mo yung partner mo. At kapag nabuntis pa, mas malaki. Di ba? Ang kalbaryo na kahaharapin mo. So, Kuya JR, sana wag mo Opo. nang ulitin tong pangyayaring to. At alam mo, napakaswerte mo. Alam mo kung bakit? Kasi tinanggap ka pa rin ng jowa mo eh. Sa kabila ng lahat, nakabuntis ka. Bihira ang babaeng gagawa ng ganun. Yun nga po problema, ma'am. Kasi parang nawala na rin yung ano ko, pagmahal sa kanya kasi nasa bata na yung usip ko. Nawalan ka ng pagmamahal kanino? Sa liit ko. Bakit nawalan ka ng pagmamahal sa girlfriend mo? Akala ko ba humingi ka ng tawad? Eh, ba't nagsawa ka? Kasi nalagi ko naalala yung anak ko, ma'am. Ah, so ibig sabihin parang mas na-attach ka dun sa thought na magkakaroon ka na ng anak. Opo, ma'am. So paninindigan mo tong babaeng nabuntis mo? Hindi ko rin gusto ng babae, ma'am eh. Hindi mo gusto, yung anak lang ang gusto mo. Pero alam mo, Kuya JR, sa totoo lang sabi mo nawalan ka ng gana sa girlfriend mo, umpisa pa lang, kung talaga namang mahal mo yan, hindi ka magkakaganyan. Hindi ka, kasi yung isang pagkakamali mo lang, dapat binago mo na dapat di mo na sinundan pa eh. Pero bakit sunod-sunod ka nakipagtsuktsakan sa katrabaho mo, nang walang patid, hanggang sa nabuntis mo pa siya. Kung talagang mahal mo yung girlfriend mo at iniingatan mo na magkahiwalay kayo, hindi ka gagawa ng ganyang malaking kasalanan. 'Di ba? So alam mo, magpaka-single ka na lang, Kuya JR, magmuni-muni ka, magsisi ka sa mga kasalanan mo at magbagong buhay ka na. 'Di ba? Kasi kung mahal mo ang isang tao, hindi mo gaganunin. Matatakot ka. Tsaka kung hindi ka pala sure dito sa girlfriend mo, dahil yun ang lagi mo sinasabi, magkalayo po kasi kami eh. Lagi kang may ganun eh. 'Di ba? Magkalayo po kasi kami kaya natukso lang po ako sa iba eh. Hindi magtatagal, baka mamaya ibang babae naman ang tsuktsakin mo. 'Di ba? Kasi parang hindi ka naman kampante sa girlfriend mo, parang hindi ka kontento. So, alam mo, pag nilay-nilayan mo yan, tanungin mo talaga yung sarili mo, gusto ko ba talaga yung girlfriend ko? Mahal ko ba talaga yung girlfriend ko? Ano ba talagang gusto ko sa buhay? 'Di ba? Na, mami, Yun ang alamin mo. Ilang naguguluhan taon pa ka na ako ba, ngayon. JR? 24 pa po. Oh, 24 ka. Anyways, kailangan na maging mature sa ano na to, sa isyong to. Kailangan mong panindigan yung nagawa mong kasalanan sa nabuntis mong babae. At kailangan din tanungin mo yung sarili mo kung ready ka pa ba talagang makipagrelasyon dito sa present girlfriend mo na sinasabi mo na wala ka ng amor, na wala ka ng nararamdaman. Hindi rin tama na makipagrelasyon tayo sa isang taong wala na tayong nararamdaman kasi ang ending, lolokohin lang din natin sila kung hindi naman tayo masaya sa kanila at kung hindi tayo kontento sa kanila. Okay? Opo, ma'am. O sige, humingi ka ng tawad, go. Kung i-break mo man tong girlfriend mo o hindi, humingi ka pa rin ng tawad ngayon. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Mahal, patawarin mo ako sa mga nagawa ko sa'yo. Hindi ko na ulitin. Doon sa babae, humingi ka rin ng tawad kasi nabuntis mo siya na hindi mo naman siya mahal. Patawad kasi nabuntis kita.
at bababaya ay Wait lang, Bibigyan naman kita. hindi lang dapat patawa dahil nabuntis kita. Patawa dahil nakipagtsuktsakan ako sa'yo. Yun ang sabihin mo. Go. Nang may jowa ako. patawad. Nakapagtuksyakan ako sa'yo. Nang may jowa ako. Na may jowa ako, hindi naman kita pababayaan. Very good. Okay. Sige, Kuya JR, ha? Sana wala nang kasunod to. Please lang, ha? Masarap mabuhay sa mundo nang wala kang naagrabyado, nang wala kang kasalanan. Okay? Opo, ma'am. Salamat, Sige, Ma'am Cara. salamat. Bye. Bye. Talagang inulit niya yung sinabi ko, tsuktsakan. Anyways, maraming salamat. Ay, Diyos ko! Hindi ko kinakaya.